One down. Pangalawa! Strike 3! Patno na mga ka-SPEARO!
Strike 4. Grabe. Dami din nakaspero.
manugod. Ay! Maulo at nagpasat. Dapat sa igo. Ubang tabi. Ya di masuk kulit ko nalin. Bukan nagpasok tabi. Ay. Tangigim ako.
din, kaso maliit. Maliit na makarel. Woo! Buingong na tayo. Hapon na. Oh. Woo! Ah. Sa kondisyon ng gabi. Kasi tayawan na ito. Mga ka-SPEARO, uwi na kami. So ito yung huli namin. Lapit na mapuno yung bangka ni Master RJ. At daming unicorn. Dali pa ako ng baby mackerel. Ayan. Dalawang isip ko kanina yan. Uwi na kami. Ayan mga ka-SPEARO, isang unicorn ibibigay natin dito sa kapatid ni Master Jobert. Ayan. Bala ka mo dyan. Bye bye. Mga ka-SPEARO, yun yung huli namin lahat.